Nagdesisyon ang Office of the Ombudsman na patawan ng 6 na buwang preventive suspension si Cebu City Mayor Michael Rama. Gayon din ang 7 iba pang city government officials doon. Para sa update, magkikibalita tayo live kay One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale, kumusta ang sitwasyon dyan sa City Hall ngayon? Pahingot to Cheryl, business as usual dito sa Cebu City Hall. Isang araw matapos nga sa pag-issue ng suspension order ng Ombudsman sa loob ng 6 na buwan para kay Mayor Rama. Nakita natin ang opisina dito na patuloy ang mga regular na transaksyon ng mga tao, pero kapansin-pansin nag-gloomy o malungkot ang mga staff sa loob ng Office of the Mayor. Medyo hindi rin marami ang tao sa Mayor's Office kumpara nung wala pang suspension order. Cheryl? Preventive suspension kay Mayor Rama at iba pang opisyal. Magkakaapekto rin ba ito sa pamamalakad sa Cebu City? Sa pagkakaalam natin, Cheryl, kakalanding lang ni Mayor nga. Pero ang halili sa kanya ay si Vice Mayor Raymond Garcia. Ang sabi naman ni Raymond Garcia ay handa siyang panungkulan bilang mayor ng syudad. Pero nakausap din natin si Mayor Rama kanina, sabi ng mga staff niya na kakalanding lang niya galing Manila. May meeting din daw si Mayor Rama at si Vice Mayor Garcia. Ang sabi ni Vice Mayor Garcia ay nagkausap sila, nagkumustahan lang at siya din ay na-shock din sa nangyari na may order na suspension. Wala pang bagong pahayagan ngayon si Mayor pero ang sabi ng mga staff dito ay may plano isang prayer vigil ng mga supporters ni Mayor mamayang hapon. Wala pang detalye at antabayanan natin yan mamaya. Cheryl? So sino ngayon ang hahalili kay Mayor Rama at dun sa iba pang nasuspinde? Handa ba silang gampanan din yung tungkulin? Tama, Cheryl. Ang hahalili ay si Vice Mayor Raymond Garcia. Siya nakakausap natin siya kanina sa telepono kasama ng ibang media. Ang sabi niya siyang manungkulan bilang mayor ng Cebu City pero ayaw niya munang detalye kung sino ang halili ng mga department heads na masuspended din. Para bigyan ng konteksto, no, Dale, yung nangyaring pagsuspende, ano ba yung naging punot dulo nito? Ano rin ang sagot dyan ni Mayor Rama? Sir, ang ugat ng kaso nito ay yung 4 na empleyado na na-reassign ni Mayor noong May 2023. Sabi ng mga empleyado ay isang mababang posisyon na niresign sa kanila at hindi sila nakatanggap ng sweldo mga 10 months. Tapos nag-file ng kaso una yung mga empleyado sa Civil Service Commission at ang sabi ng mga empleyado ay nipabor sa kanila ang CSC or Civil Service Commission pero hindi pa rin sila na-reinstate sa kanilang original na position. O kaya tumunog sila sa ombudsman at ngayon ay naghatol nga or nag-desisyon nga ang ombudsman ay suspende si Mayor Rama pending investigation sa kasong sinampa ng mga empleyado. Cheryl? Maraming salamat for the update, Dale Israel.